Ang lobo at ang fox. Ang pagkakaibigang pinagtibay ng pagkakasunduan. Noong isang araw sa isang malalim na kagubatan, may dalawang magkaibigan na sina Lobo at Fox. Si Lobo ay isang malakas at mabait na lobo habang si Fox naman ay isang tuso ngunit mabuting fox. Sila'y palaging magkasama sa lahat ng kanilang mga pakikipagsapalaran at nagtatagumpay sa bawat pagsubok. Isang umaga, habang sila ay naglalakbay sa kagubatan, nakakita sila ng isang malaking punong may makukulay na prutas. Wow, ang dami! Siguradong masarap ito, sabi ni Fox. Oo nga, sabi ni Lobo. Pero kailangan natin magdesisyon kung paano natin ito hahatiin. Nagkaroon ng maliit na pagtatalo kung paano nila hahatiin ang prutas. Si Fox ay nagmasid at sabi, sana magkaalaman tayo kung sino ang mas maraming prutas. Para si Lobo ay hindi sang-ayon. Dapat nating hatiin ito ng patas, sabi niya, para hindi magkaaway. Habang sila'y nagtatalo, hindi nila namamalayan na ang araw ay lumubog na. Ang kagubatan ay naging madilim at nagpasya silang magpahinga na lang at magdesisyon kinabukasan. Kinabukasan, nagising si Lobo at Fox at nakita nila ang isang matandang uwak na dumaan. Ang uwak ay nagbigay ng magandang payo. Bakit hindi niyo subukan ang magkasamang pagsubok upang malaman kung sino ang karapat-dapat sa higit pang prutas? Ang pinakamagandang paraan upang magpasya ay ang pagkakaisa. Naintindihan ni Lobo at Fox ang mensahe ng uwak. Nagpasya silang magdaos ng paligsahan sa pag-akyat ng puno at ang bawat isa ay may pagkakataong ipakita ang kanilang kakayahan. Hindi lamang nila na ipakita ang kanilang lakas at talino, kundi natutunan din nila ang halaga ng pagtutulungan. Sa huli, napagkasunduan nilang hatiin ang prutas ng patas. At kahit hindi nanalo ang isa sa kanila, pareho nilang natutunan ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan. Ang prutas ay naging simbolo ng kanilang pagkakaibigan na pinalakas ng pag-uusap at pag-intindi. Mula noon, si Lobo at Fox ay hindi na nag-away sa mga bagay na maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan. Sila'y naging magkaibigan na hindi lamang dahil sa kanilang pagkakapareho, kung hindi dahil din sa kanilang paggalang at pagmamahalan sa isa't isa.